Hello! Magandang araw! So ngayon ay ibabahagi ko sa inyo yung aming ginawa na pure vanilla shake. So ibig sabihin wala po tayong gagamitin na ice. Ang ating first ingredient ay ang vanilla ice cream, 2 cups. Then diretso na natin siya ilalagay sa ating blender. So habang natatakam ka dito sa vanilla ice cream ko, click mo na ang subscribe button at hit mo na rin ang bell and click all para ma-notify ka pag may bago akong uploaded na video. Next ingredient ay ang evaporated milk, half cup. Ang ating last ingredient ay ang chocolate syrup, 1/4 cup. By the way, kung wala ka nga palang gatas na evaporated milk, you can use powdered milk. Dissolve mo lang siya sa half cup of water. So this is my own version of pure vanilla shake. Walang ice, but if you want to add ice, pwede naman. You can make your own version, diba? So blend lang natin ng konting segundo, then it's okay na. Ito po aming taste test. Taga-taste test na ano. Super chubby. Malamig po siya. Artista. Saktong-sakto lang yung sweetness.